Ashton Kumo bilang kailangan babae, Rachel Russell Durant bilang profesional, Prince Josh Morales bilang overseas Filipino workers, John Peter Casado bilang babae, at Diana Pinoy. Jesus, Dio, nilabis mo binigkas sa Diyos. Ikaw ang pari ng Diyos, inuwi bunan. Yo, ang maging pari ko, tingnan ko. Diyos ang Panginoon, at ipinalaki, ay Diyos kayo. Sa sarili ng tao, hindi naman dapat din namin pagyaman sa katuwanan. Kung ang bagay ay napapabalik ng Diyos. Nalipan natin para kasama natin ang kinuha sa namin. Ewan ako, hiniyak yun ni Maria, at naging dito kung meron na balik ang magandang buhay. Pinitawa, hinarin ang sayas, at dito naman may oras Isabel. Elizabeth, Maria, Ang ng Isabel ang pamamano ng Maria, hinarin ang ina, Isabel na. Jose ang maging asawa mo, meron niyang mananatao, kaya nagawin sa ibang pamaligay ng Maria. Inalinaw ng kawalan ng mga kasundo, at habang isipan na rin ako nun, ay kakiblang ng Maria na may umaambay ang buwan. Jose, anahin mo gabi. Ikaw nakakapit balos ng pakasalan ng ulong kagaling. Pinyari, hindi ka pumilanama, hindi parang ng Espiritu. Iwalunin, hindi mga manalangin. Ang pausan ni Jesus. Umilyo, inuligtas iba rin, hindi pangkasan. Jesus.
ang mga ni Jesus, tingnan pagpapagod